Simpleng ulam ang lulutuin natin. At ito ang corned beef repollo gisado. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa ating recipe. Repollo, hiniwa ko lang na maninipis. Ito naman yung delata na corned beef. Ang gamit natin ay yung 12 ounces. Kailangan din natin ng parsley, pero optional ingredient lang ito. Chinap ko lang yung parsley. Gagamit din tayo ng bawang at ng sibuyas. Bukod dito, kailangan natin ng tubig, ng mantika, ng asin at ng ground black pepper. Tara, magluto na tayo. Magpapainit lang ako ng mantika dito sa isang pan. At habang pinapainit pa lang yung mantika, ilalagay ko na yung bawang. So, simpleng pag-isa lang itong gagawin natin. Yun nga lang, nilalagay ko itong bawang kagad habang hindi pa masyadong mainit yung mantika. Nang sa ganun, dahan-dahan itong maluto. Ayaw nating biglain ang paglagay ng bawang sa mainit na mantika dahil baka masunog lang ito kagad. Itutuloy natin ang pagluto sa bawang hanggang sa mag-umpisa itong magkulay brown. At habang niluluto yung bawang, importante na halu-haluin natin ito. Kailangan nating maging pantay ang pagkakaluto sa bawang, kaya nakakatulong ang paghalo. At this point, napapansin niyo no, nag-umpisa na mag-brown yung bawang. Okay na to. Itatabi ko lang muna dito sa isang tabi, lagyan natin yung maraming mantika. Para habang nilalagay natin itong sibuyas, nagba-brown pa rin yung bawang. Pagsamahin na natin yung bawang at yung sibuyas at itutuloy lang natin ang pag-isa hanggang sa lumambot na yung sibuyas. At buksan nyo na yung lata ng corned beef dahil yan ang susunod na ingredient na ilalagay natin. Ang gamit ko yung malaking lata ng corned beef, ito yung 12 ounces kaya nga nang nasabi ko kanina. Ganito lang kadali ang pagluto nitong ating dish. Literal na nagigisa lang tayo ng corned beef. Yun nga lang, may iba pa tayong isasahog mamaya. Itutuloy ko lang ang pag-isa ng 2 minuto. At pagkatapos ay nilagay na natin yung repolyo. Ito na yung shredded na cabbage o yung repolyo na hiniwa ko lang na maninipis. Pagdating sa paghiwa ng repolyo, syempre kayo pa rin ang masusunod. Kumbaga ito, suggestion ko lang. Tinatakpan ko lang muna yung aking pan. At niluluto ko lang yung repolyo ng 1 minuto pa para lang lumambot. Para nang sa ganun, hindi tayo mahirapan sa paghalo. Habang niluluto kasi natin itong repolyo, lumalabas na yung tubig o yung katas nito. At nagiging steam. Yan yung nagpapalambot sa repolyo. Mapansin niyo, di ba? Yan yung tumutulo na tubig, galing sa repolyo yan. And at this point, malambot na itong repolyo at pwede na nating ihalo dito sa corned beef. Kumbaga hindi na tayo mahihirapan. Itutuloy lang natin ang pag-isa ng mga 2 hanggang 3 minuto pa. At kung meron kayong available na parsley sa inyong kusina, pwede kayong maglagay nito. Itong parsley optional ingredient lang. Siyempre nakakatulong ito para magpasarap dito sa ating dish. Ang ginawa ko dun sa flat leaf parsley, chinap ko lang. Haluin lang natin ito. Yung iba sa atin, gusto medyo masabaw yung ginisang corned beef, no? Mapamay repolyo man to, o may patatas, o kung ano man. Kung isa kayo dun sa mga gusto na medyo masabaw yung inyong corned beef, yung tipong may sauce, magdagdag lang tayo ng konting tubig. At yan ang gagawin natin. Pagkalagay ng tubig, haluin lang natin. At yung dami ng tubig, depende yan sa preference ninyo. Kung gusto nyo talaga ng masabaw na masabaw, yung tipong pwede ninyong ilagay sa kanin yung sauce nitong corned beef, pwede ninyong damihan yung tubig. Yun nga lang, kailangan nating timplahan ito mabuti para hindi mawala yung lasa ng ating dish. Babawian natin sa asin at sa ground black pepper or pwede rin kayong gumamit ng patis. At speaking of asin yan, nilagay ko yung asin at pwede nga kayong gumamit ng patis as a replacement sa asin or as an alternative ingredient. Ito na yung ground black pepper. Pwede rin kayong gumamit ng ground white pepper. Haluin ko lang ito para lang makasigurado tayo na na-distribute na yung seasonings mabuti. Pwede na natin itong ilipat sa isang serving bowl. At i-serve na natin.
Ito na ang ating corned beef repollo gisado. Tara, kain na tayo!